bigla niya sasabihin sa akin, ayaw ko na mag-aaral. Tapos kalimutan ko, isipin ko na wala na akong anak. Sino po bang anak ang kayang gawin yun na sa loob ng 3 araw? Biglang pinaliktad nila yung pag-iisip ng anak ko. Bakit hindi nila sagutin yung mga allegations o yung sinasabi ng mga magulang? Bakit kami ang sinasabi nila? Bakit kami ang may sala rito? Hindi po kami.